So what's up na po mga katambayat ngayong araw ito, ito isi-share po natin sa inyo kung paano natin ginawa or prinogram itong ating number pad para nang sigaw na is mag-function po siya tulad ng isang Elgato Stream Deck XL. By the way, sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Elgato Stream Deck XL po ay isang, isang gaming gadget or isang gaming or streaming gadget na po kung saan ang isang streamer po ay pwede magpalit-palit ng scene. Okay, mula sa starting scene, punta sa kanyang gaming scene tulad nito. Halimbawa, pupunta tayo ngayon sa ating starting scene sa isang pindot lamang. Okay, yan ang ating starting scene. Kumbaga dito ang dito, dito na tayo magumpisa sa pag-stream sa ating starting scene. Ngayon pupunta na tayo sa ating gaming scene sa isang pindot lang. Ayan po ang kayang gawin ng Elgato Stream Deck. Kung mga isang button lang ay pwede kang magpalit sa papalit sa sa another scene ng inyong stream. Okay? Ngayon ay pupunta tayo ngayon sa ating chat scene sa isang pindot lang. Yan po ang ating chat scene ngayon, okay? At ngayon po ipupunta na naman tayo sa ating full screen ulit sa pamamagitan ng pagpindot lang ng isang button, okay? tulad ng isang Elgato Stream Deck po talaga, okay? At sa video pong ito ay si-share natin sa inyo kung paano natin prinogram to Pero nang sa ganun ay mag-function talaga siya tulad ng isang Elgato Stream Deck XL sa halagang 500 pesos lamang. At umpisa na po natin yan. magandang magandang umaga na po mga katambay kung bago pa lang po kayo dito ay welcome kung hindi na kayo bago dito ay welcome back okay? tulad ng pagkasabi ko kanina ang ating didiscuss mo ngayon or isi-share sa inyo ngayon ay ang itong ating number pad, kung paano natin itong ginawang Elgato Stream Deck XL or yung function nya kung paano natin pre itong ating number pad ordinaryong number pad para maging isang tulad ng Elgato Stream Deck XL na kailangan na kailangan po natin sa ating live streaming or game streaming or kung ano paman yung function na kailangan ninyo tulad ng yung mga iniidolong mga gamers, okay? Tulad ng yung mga iniidolong mga gamers na mayroon po silang Steam Deck XL. Pero since hindi pa po tayo maka-afford nun ay kumbaga i diy muna tayo. At yan po ang ating isi-share sa inyo ngayon. Para naman sa ganun is magagawa din kayo ng isang Elgato Steam Deck XL tulad nito ng ginawa natin na DIY, pero nagkakalaga lamang ng 500 pesos, okay by the way, mayroon po itong advantage over sa original na Elgato Stream Deck XL may dalawang puntos po ito na over sa uh, Elgato Stream Deck XL kumbaga mayroon siyang puntos na wala yung Elgato Stream Deck XL at, at i-discuss po natin niya mamaya So yun po ay pupunta tayo sa ating gaming scene para lang sa sagano is may ipakita natin sa inyo kung ano nga ba yung itsura ng Elgato Stream Deck XL at kung, ga, kung gaano to kamahal okay kung gaano to kamahal compared sa ating number pad na tulad nito okay at ngayon po ay pupunta na tayo sa ating gaming scene para lang sa sagano is may ipakita natin sa inyo kung ano nga ba yung itsura ng Elgato Stream Deck kung ano yung function niya pati kung magkano to compared sa ating number pad dito okay so yun po ay pupunta na tayo sa ating gaming scene Uh, ano ng scene ngayon? Yan po ang Elgato Stream Deck. Okay? Saan so, kita nyo po ay talagang napakaguwapo ng Elgato Stream Deck. Yan po ang hitsura niya. Lahat po ng inyong mga iniidolong streamer, especially yung mga sikat na sikat na ngayon na marami ng pera, may pambili na ng mga gadget sa pag stream ay meron po sila nito. Yan po ang Elgato Stream Deck. By the way, ito po ay 32, uh, 32 keys lang. Okay? 32 keys na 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 stream deck. Meron din po siyang Uh, mas maliit dito na lampas 20 lang yung keys. Meron din pong 6 keys lang. Pero yung pinakamaliit niya po is nagkakahalagaan ng uh, nasa 5,000. Okay? Yung pinakamaliit niya, yung 6, 6 keys. Yung 6 button po ito is nagkakahalagaan ng uh, 5,000 to 6,000. At yung kanyang medium size nito ay nagkakahalaga po ng around uh, uh 12,000 11,000 okay at ito po ang uh, Elgato Stream Deck XL ay ang pinakamahal nila okay so tingnan po natin sa Lazada kung magkano to okay punta tayo ngayon sa Lazada mag-exit muna tayo dito okay yan po ang presyo sa Lazada ang Elgato Stream Deck XL po ay nagkakalaga ng 15,180 yan po ang itsura niya okay So, tingnan natin sa Shopee. Sa Shopee po ay medyo medyo mahal po sa Shopee. Yan po ang presyo sa Shopee. Tulad ng pagkasabi ko, iba-iba po yung presyo niya. Ito po ang pinakamaliit. Yan po ang pinakamaliit niya, ang Stream Deck Mini. Okay, Stream Deck Mini na 6. Ang um, kanyang button ay nagkakalaga po ng 5,700. Ang medium size po, ito po ang original na Stream Deck na meron pong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uh, 24 keys. Okay, may yung 24 keys po na Stream Deck na original ay nagkakahalaga po ng 13,000 at ang pinakamahal po dito ay ay yung XL nga itong 32 key na Stream Deck XL ay nagkakalaga po ng 19,000 dito sa Shopee pero mas mura po sa uh, sa Lazada nagkakalaga lamang ng 15,000. Pero etong ating keypad po ay nagkakalaga pa ng 500. Tingnan mo po, kung ikumpara po natin ang presyo, okay? Ito po ay isang 500 lang, okay? 500 lang, past lang. Pero yung function nya ay halos kaparehas din sa Elgato Stream Deck. Kumbaga, pwede naman natin i-program yung isang ordinaryong number pad tulad ng gamit natin ngayon para nagsaganis mag-function siya tulad ng isang original na Stream Deck talaga. Except sa mga, sa kanyang fancy-fancy na mga button. By the way, itong mga button nya po ay, kumbaga, pwede yung palit-palitan, okay? Itong Stream Deck, pwede po yung magpalit-palit ng button kasi pang, parang LCD po yung button nya, okay? So, ngayon po ay unbox po natin 'to. Frankly sa kanya is makita, makita nyo kung ano yung laman niya at kung ano yung main function niya na tulad ng, ng sinasabi ko. Kanina ay meron pong dalawang puntos 'to over sa original na Stream Deck XL, okay? Yan po ang ating i discuss mamaya. At ngayon po ay pupunta na naman tayo sa ating screen para next time is may ipakita po natin sa inyo kung ano nga ba yung software na gagamitin natin para sa pagprogram po nitong ating number pad, okay? So yun po ang at ito po ang ating number. By the way, ito po ay isang wireless tulad ng pagkasabi ko kanina. Ang dalawang advantage niya po over sa Elgato Stream Deck is ito po ay wireless. Wala na po siyang wire, sa so, napansin nyo kanina ang Elgato Stream Deck po ay may kable, kable pa na isasaksak sa iyong computer. Ito po ang inyong isasaksak lang ay yung uh, Bluetooth dongle niya, okay? Yung Bluetooth dongle niya na kasama po sa inyong keypad ay ilalagay niyo po sa inyong computer at i-turn on niyo po ang kanyang power. Meron pong power on off dito. Huwag niyo pong kalimutan niyo, okay? I-on niyo muna yung inyong keypad bago tayo mag-program, okay? So, yan. punta na tayo sa ating screen. Para, para lang sa ganun is, may pakita natin kung saan tayo i-download ng programming software nito, okay? At nandito na naman po tayo sa ating screen. Pero ang second is may ipakita po natin sa inyo kung ano nga ba yung software or yung programming software na gagamitin natin sa pag-program nitong ating number pad. Pero nang second is may gagamit na po natin to bilang isang Elgato Stream Deck XL. Okay? So pupunta, uh, pupunta tayo ngayon sa Google. Okay? At isi-search natin ang HID HID macros okay HID mac basically yung HID macros po ay isang software para sa pagprogram po ng mga keypad okay <coughs> excuse me so pag nandito na po tayo sa ating HID macros na uh, search I-click po natin na ito download. Okay, yung download dyan. At babala lang po dito. halimbawa nandito na tayo sa, sa page na to Tingnan nyo po yung page. Ganyan po yung hitsura. wag na wag nyo pong pindutin itong download button. Okay, hindi po yan ang ating kailangan. Ito po ay, papinindut po natin itong download button. Ang ating madadownload ay ang Lua Macros. Okay, hindi po yan ang ating kailangan. Ang kailangan po natin ay ang HID Macros Download Archive. Okay, yan po ang ating download. At ipipiliin po natin itong 2.3 version. Ang latest version po nila is yung 2.3 version. Okay? Sa so, napapansin nyo po is pag click natin ng download ay naka-download na po ako. Meron na po tayong download dyan. Tapos i-click natin itong ating na-download. Okay? Basically, itong file niya po is isang file lang na, na zip file. Ang zip file po, basically, isang compressed file po siya na mayroon pong multiple files sa loob. So, i-double click po natin yan para nang sa is makita natin yung mga iba't ibang files sa loob. Okay? So, i-extract natin. Click natin yung extract para nang sa is overwrite all. Kasi, nakita-download na po ako kanina kaya overwrite all. Okay, so pagkatapos po natin i-extract or i-uncompress ang ating zip file, ito po ang mga files na makikita natin sa loob ng zip files. Okay, ang kailangan lang po natin itong i-execute or i-start ay ang hidmacros.exe, i-right click po natin yan, tapos run as administrator. Okay, click yes, parang saan is mag-start po yung program. Okay, so ito na po ang kanyang program ngayon. Okay. So sa napapansin niyo po ang program niya is blank pa lang kasi kaumpisa pa lang po natin, okay? So ngayon is para makaprogram po tayo ng panibagong script, okay? Panibagong script or mga command, okay? Para makaprogram tayo ng panibagong command dito sa ating uh, uh, keypad. Sa akin bagong keypad is i-click natin itong new. Okay? I-click natin yung new. Tapos lagyan po natin ng ng function kung ano yung function na gusto nating i-start. Halimbawa, yung function na gusto nating gawin is uh, start chatting scene chatting uh, scene yan, i-click natin yung itong start chatting scene. Tapos, i-click natin yung scan. Ibig sabihin, ipa-scan -ip natin kung ano nga ba yung keypad na gusto nating magamit. Okay? Tapos, i-on natin yung ating keypad. I-on po natin yung power dyan. Tapos, huwag nyo pong kalimutan yung dongle na isaksak nyo sa inyong computer para magpa-function po siya as normal na keypad or na number pad. Okay? So ngayon i-click natin kung ano yung uh, kung ano yung number na i-assign natin dito or kung ano yung i-click natin kung ano yung button na gusto nating gamitin. In our case po is gagamitin natin itong number 4 halimbawa, okay? Example lang pinutin natin yung number 4. Okay, na-detect niya po kagad keyboard 1 number 5204. So pagkatapos po nito is maglalagay po tayo ng script dito. Okay? Huwag po natin i-click dito kaagad. Huwag tayo mag-click mag dito kahit na ano. Dito po tayo sa ating scripted. Okay? Punta po tayo sa scripted. So, pagkapunta po natin dito sa scripted. Okay? I-click ko po ito. Okay? Scripted. Ito pong scripted. I-click niya po yan. Huwag niyo pong pinut. Huwag po, yung, huwag po kayo mag nito kahit na ano. Punta po tayo dito sa scripted. Okay? Pag nandito na po tayo sa scripted, i-paste niyo lang po itong uh, maliit na script na to or programming script na to. Okay? nasa description po sa baba ang programming script na to na nakalagay. Okay, nilagay ko po yan dyan. Yung uh, program programming, napakalit na yung programming script dyan. Okay. Kung i-explain po natin sandali. Ito, saan mapansin nyo po? F20 ang nilagay ko. Okay, yan po ang, kung baga, yan ang keypad na gagawin, uh, kung baga, ipoprogram natin. Kung baga, gagawa tayo ng panibagong keypad sa ating computer. So, pa pansinin niyo po ang normal na keypad. Okay, ito po ang normal na keypad ay hanggang F12 lang po yan siya, F12. So para hindi po mag-conflict sa ating sa ating number pad. Okay, para hindi po mag-conflict sa ating number pad, gumawa po tayo ng para hindi po mag-conflict dito ang ating keypad. Gumawa po tayo ng panibagong keyboard number, kumbaga, which is number F22. Okay, kumbaga, ginawa natin F22 ay isang uh, bagong, na, bagong keypad sa ating computer, kumbaga. Okay, para hindi sila mag-mix, mag para hindi sila magkalituhan, kumbaga. Okay, tapos pagkatapos, pagka, pagka kahit na ano number ilagay nyo dito, basta uh, lampas po sa number 12. Number 12 yung sa keyboard natin, so lampas doon. Halimbawa, magumpisa mag po kayo sa number 13, 14, 15, kahit na anong number, okay? tapos po pa naman pagkalagay kalagay nyo yung script na to is click natin yung compile okay pag nag green na po yan i save natin ang configuration tapos yun na po yun ibig sabihin nakaprogram na po dito yung ating um, number 4 okay? yung number 4 po na nilagay natin kanina sa nakita nyo dito number 4 Ibig sabihin, yung number 4 po dito is, nakaprogram na po siya yan as F20. So, ibig sabihin, yung gagamitin natin keyboard sa ating OBS, shortcut is F20, okay? Hindi po number 4. F20, yung kung baga nakaprogram sa number 4 is F20, kaya sa OBS ay F20 ang ating gagamitin. So, ngayon po is punta tayo sa ating OBS para nang sagawin is, ma may kabit na natin yung number 4. Itong number 4, may kabit na natin sa shortcut sa ating OBS, okay? So punta na tayo ngayon sa ating OBS. At dito naman po sa ating OBS, ito na po ang ating chatting scene. Okay, ginawa ginaman ginawan ko na po ng ng uh, scene or yung uh, overlay yung ating chatting scene. Ito po ang ating chatting scene kung magalimbawa na play tayo ng games, meron pong chatting scene na tinatawag. Kumbaga, dito po sa dito po sa sa ating right. Okay, sa right ko po or sa left ninyo yung ating chat. Dito po lalabas yung chat pag halimbawa naka naka-online na po ito. Halimbawa, sample lang po is online na siya makikita niyo po dito yung chat ilalagay po natin yung chatting script diyan so makikita niyo po diyan dito dito sa sa, uh, sa mouse na to yung mga chat ng mga ating kaibigan yung ating mga followers din na papalabas yung mga chat tapos dito na papalabas yung mga tap donation kung ano-ano yung mga number diyan lalabas na po yan kung online na kumaga okay kung online na siya diyan na po yan siya lalabas So ngayon po ito po ang ating gagawan ng kung natin ng shortcut kasi sa kung natatandaan niyo po ang ating ginawang uh, program po is number 4 okay prenogram natin itong number 4 bilang isang F20 kanina okay natatandaan niyo sa program natin kanina sa ating ano yun yung tawag uh, HID macros okay yan po F20 number 4 po yan siya okay nakalagay po diyan number 20 na uh, F20 ay number 4 po yan nakalagay So ngayon po ay pupunta tayo sa setting ng ating OBS pero nang sa ganun is kumbaga magagawa tayo ng shortcut dito sa ating hotkeys. Okay? Dito po ang hotkeys ng ating um, OBS at hahanapin natin itong chat intermission scene. Okay? Chat intermission scene. Hanapin natin po yon dito. Ito po yun, chat intermission scene. Sa so, papansin nyo is may nakalagay ng number dito. Alisin po natin yan para for the sake of example. Okay? So ngayon is switch to scene. Ibig sabihin ano yung pipindutin mo para to switch, to switch para mag-switch siya sa scene na yun. So yung kaprogram program po natin kanina, tong natatanda niyo is number 4. Okay, yun po ang number 4 ang ang mag-switch sa ating chatting scene. So ipipindutin po natin ang number 4. Pasinin niyo po sa ating OBS kung ano yung mangyayari. Okay? Nung pinindot ko po ang number 4 ay automatic po siyang nag F20. Ibig sabihin talagang correct yung pagka-program natin dito sa ating keypad which means ang ating F20 ay number 4 ang representation niya. Correct po ang pro program natin sa HID macros kanina. Okay, so may sabihin pag sinid na natin to apply, okay. So yung F, ang uh, ating number 4 dito, okay, ang ating F number 4 dito ay F20 na po which is, which is na nakakabit po dito sa ating chatting scene. Okay, so ngayon is kung magsasampulan natin. Pupunta muna tayo sa ating starting skin tapos pipindutin natin ang number 4 kung totoo nga bang gumagana or gumana. Okay? So ngayon ay pupunta tayo ngayon sa ating start, starting scene. Sana hindi po mag magloko. Okay? Start, starting scene. Yan po ang ating uh, starting scene. Okay? Ngayon ay ito po ang ating testing. Kumaga, ang ating live testing. So number 4, tandaan nyo kung matatandaan nyo po is number 4 ay ang ating chatting scene dapat pupunta po siya dun sa ating chatting scene ito po ang ating chatting scene dapat pupunta po yan siya pag natin yung number 4 okay so pinindut natin ang number 4 yan sa so, napansin nyo is number 4 po is chatting scene ibig sabihin po correct ang ating setup so ibalik natin sa ating start uh, game scene yan po ang ating game scene tapos i-click natin yung number 4 ulit number four chatting scene. Ibig sabihin, correct po ang ating pag-program sa ating OBS, pati sa HID macros. So, ganun lang po kadali, mag-program ng isang uh, name pad, number pad tulad nito para lang sa is mag-function sa bilang isang um, Elgato Stream Deck XL. So, ibig sabihin, may Elgato Stream Deck XL na tayo na napaka mura lang. Palalakin po natin itong itong tutorial na to okay gawa din po ako ng tutorial ulit kumbaga yung mas direct na po dito sa pagprogram ng number pad okay gagawin natin po yan sa susunod or sa mga ibang video okay para nang sa ganun is yung mga hindi po nakaintindi dito is ma maintindihan niyo kung paano nga ba yung pagprogram ng full screen tulad nito or ng yung mga full scenes dito sa ating OBS okay so hanggang dito na lang po at thanks for watching